Good day mga ka-sounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. So mga boss idol, ito na yung ating Joson Neptune. Bali sa sound check muna natin, wala muna tayong processors na gagamitin. Bali loloadan natin ito ng dalawang Joson Airbus 12, tapos yung dalawang Joson NBS 1212. Naka-stereo tayo dito sa channel A, naka-stereo din tayo dito sa channel B. So yan mga boss, yung ating pang sub dito, yung volume niya is naka 2 o'clock po tayo dito. Tapos si naman yung mid-high natin na naka full range. So bali tayo dito 12 o'clock. So mga boss idol, ganito lamang yung connection natin. Ayan po, punta tayo dito sa mga speakers natin, no? Ayan, ganito yung ating mga speakers dyan. Puro D12 tayo. Yung pang sub natin, yan, si NBS 1212 natin, Joson po yan. Tapos yung ating dalawang Airbus 12 naman, mid-high ito mga sir, pero may lumalabas na rin dito na pang sub dahil po nakano tayo dito, naka full range dahil sa wala tayong processor na gagamitin. So ito talaga yung kagandaan mga boss idol pag 4 channel po yung ating amplifier, dahil po 4 na speaker yung pwede nating i-connect. So tapos meron na itong USB at saka Bluetooth, plug and play na lang tayo talaga. Ito yung kagandahan dito. So sa mga nagre-reklamo dyan, dahil po sabi nila meron na namang USB or Bluetooth, ito po yung kagandahan mga sir idol sa merong USB or Bluetooth mga sir. Plug and play lang mga boss, makakapag sound check na tayo. So sa price ng amplifier natin, nasa 19,500 dito sa Shopee, SRP yan mga boss idol. So kung merong shipping fee po yan, so madadagdagan po yan. Kung may mga voucher po kayo, makakales po kayo dito sa amplifier na ito. Bago magsimula tayo sa soundcheck, ito pala mga boss idol, ngayon ko lang nakita, meron pala siyang mini fan dito, no? So may exhaust fan siya dito sa gilid, sa kanyang heatsink sa dito sa ating channel A ito. Tapos sa channel B meron din yan mga sir idol. So ngayon ko lang talaga napansin mga sir idol, no? Yan, kabilaan po yan yung fan dito. So yan mga boss idol, mag soundcheck na tayo dito sa ating Joson Neptune na 4 channel. Bali yung isa soundcheck ko dito is battle mix ulit, dahil po nakaka-copyright po tayo pag mga original music yung ina-upload po natin sa Facebook, sa YouTube or sa TikTok account po natin. Sa mga boss idol, play tayo ng music dito. Joson official battle mix anthem ito ni DJ Ray Cobbs. So mag-play tayo ng music dito mga lods ha. Play lang tayo. So yan na yung pinaka magandang tunog natin sa ngayon mga sir. Wala tayong processor na ginagamit. Yan po. This is DJ Records exclusive. Yan po, ganda ng tunog mga sir, oh. Ganda ng tunog mga boss. Battle Mix activated. Ganda yung tunog mga boss ng 4 channel na Joson Neptune. Suabing-suabe mga lods. This is DJ Records exclusive.
Lame kayo. Ganda ng tunog mga lods. Ayos. DJ Records exclusive. Second sound check tayo mga boss. 5 Little Monkey Humpy Dumpy by DJ Sandy Remix. So yan mga boss, pahiram po ng remix po ninyo mga Sir Idol, no? Play tayo music. Yung sound check natin dito sa ating Joson Neptune. So maganda talaga mga boss idol pag naka 4 channel yung amplifier ninyo. So sa ganitong setup lamang makakabuo na talaga kayo ng mini sound setup dito. So okay na okay yung tunog. Napakaganda na po nito, lalong lalo na kung pang bahay po ninyo, pang video okay. So hanggang dito na lang muna mga boss. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.